Hi! Good morning! Familiar ba kayo sa background? Welcome back to me! So, nandito na po tayo sa Hinaguan. So, na-miss ko to. So, work tayo ulit! At syempre may kasamang bakasyon na rin. Whew! Grabe yung biyahe. Buti na lang wala ng traffic. Though maraming checkpoint ngayon na naganap. So excited na ako makita ulit Hinaguan. Tingnan natin sila. Ayan na. Dito. Ay. Ayan na, Hinaguan. Mukha may mga hangover pa. Mga bakla. Wala pang gising. Welcome back to me. I miss the ilog. Tignan natin baka may mga gising na. Thank you, Papa Kenneth. Uy, bakit? Kiss ba? Wow. Mas nauna mo pa akong binidyohan kaysa tulungan mo ako sa maleta ko. Congrats, Nak! Wala pasok? November 2. November 2. Hindi mo lang tinulong magbuhat? Ha? Ay. Hangover yan? Wow! Naghahanap ko. Hello! Bakit? Yung bagyo? Okay na. Oh. Umalis ka na dun. Congrats! Ano na? Ano na plano? I'm here. Welcome back to Hinaguan! Ano ba? Yan! Nasa Hinaguan na talaga ako ulit. May hangover ka? Maaga kang umuwi. Adjourn agad. Asan yung ano? Nilipat mo na yung... Ay, tinanggal mo na rin lahat. May mga bago na itatanim. Nandito na ako ulit. Oh, diba? Ay, nasakyan ko taga-Bubuntugan. Taga-Bubuntugan yung driver na taxi. Come back din. Huy! Ang aga naman. Ano yan? Yan sa Tiklaw. Nakaka-nervous yung mga ganyang paghahanda mo, ha? So, wala kang pasok? Yan, election na Tiklaw. Ang resume? 4 na. Ay, Samantha, Oh. Marinas. Kailan ang house blessing? Ay, nang mansyon na. Sunday? Ay! Yeah. Oh, grabe, ang bilis. Sa Tiklaw. Ang bilis no ano mo, no? Hindi, ako rin, ano, kumaga sa Dalawang araw, umigit 670. 80. ang dagdag, no? Wala naman yung ano mo, subscription na bayad, wala na. Marag, Pinaalis mo na? mura na po ni Tuguro yung na minuran ba? Na Buwasan. Kasi, Hindi mo ito siya mga taas, ganun kung wala. kung may subscription nakalagay, Siguro kung Wala kasi magaway. Kasi, pag may magbibigay sa kanya ng isa na tutal. Ay, isa. So, ako na. Yay! nawala. Kaya ang bilis ng ano. Alam mo, simula nung Kaya i-sige natin nung yung sila Facebook mo, nawala yung mga violation, diba? Tsaka mas mabilis yung pag-angat. Yung mga violation. Ako, pag video may wala po. Di ba? Gusto ang kuhan liho. Katong nawala yung subscription, di wala mo ha? Nawala rin kaya ang Bilis. bilis. Sa iyo, di mo, huwag nila. Napagapon. Pero binawasan, kaya ka no? Oo. ang batani ko. Agar lo ko click eh. Wala. Meron. Nasa tools pa rin siya. Baka ibang number yung ating cloud. Cloud din. Taray, congratulations. Magpapa-aircon ka daw doon. Baka ibang number yung ating cloud. Magpapa-aircon ka? Hindi ayaw. Naplagi na bayad sa kurente. Ano ba kasing totoo? Huh? Aalis ka ba talaga dito? Oh. Huwag ka na umalis. Hindi. Ano kasi, syempre, iba pa rin yung ano, may time ka with your family. Ate Clau. Para nang sa ganun,
'Di ba? You can still spend some time with them kasi busy ka na sa school, nagbibisi ka na sa vlog. Pwede ka pa rin naman pumunta rito eh. Parating mo lang, iiyak ka na. Okay, araw-araw ka pumunta rito. Ganun din. O, di ba? Ang ganda ng bahay mo na. Thank you po. Saka, sa taas, sa baba. Sa taas kayo. Para sila mama at papa nila sa baba. Salam, naubos. Hindi, pwede naman yun. Yung parang ganito ba, ana? Parang ganyan, oh. Yung pwede malagyan ng kama. Kasi si tatay, di ba, ano na yung paa? Ay, yung tuhod. Aray-aray. Tsaka malapit sila sa CR kasi, anak. Para yun din kasi yun maganda. Open lang ba yun o isasara? Lalagyan din ng harang. O. Okay lang yun. Mas maganda dun sila sa baba, si nanay at tatay. Para sa akin, ha? Yes po. Kasi syempre sa sitwasyon niya. Kamusta pag-aaral? Good? Exam? Basa? Okay po, okay po. Nay, gamay. Score. Basta hindi bagsak. Bagsak? Bumaba lang. Okay lang din naman. Ganun talaga kasi ang utak mo, may vlogging ka, may school ka, mag-review, may practice. Time management. Oo, pero still, kailangan mo rin ng pahinga. Ay, paano pala yung tubig nyo doon? Amo tiya tubig na murag. Hindi, yung tubig nyo doon, Sagop-sagop mo. yung sa kapitbahay, mag-connect na lang. Na-pop up po at take lang. Ay, di maganda. Okay ka na? Ano yun na sa box mo? Okay ka na? Wala. Di welcome to the social media world. Dapat ngayon mag-ano ka na. Hello Basher, hello world. Marami pa yan. Sa ngayon, at least, ano ka na, nakurot ka na. Pero normal lang yan. And that's okay. Ibig sabihin lang yan, mas talo ka na nakikilala. Oo. Wag mo lang siyang tambayan yung mga ganyang ano. Pagaya po. Tuloy mo. Di ba tulad nito? Oh. Maraming basher din naman. May mga bago na naman siyang chikinini sa leeg. Oh. Di ba? Kaya dapat Sige, enjoy Tikla. lang. Thank you, Patiklaw. Sa Sunday na pala, no? Oh, anong plano? May mga plano na ba? Wala pa sure sa Sunday kasi wala silang pinto. Maganda kasi yung mag-turnover. Ay, kailangan may pinto. Eh di kuha na rin tayo ng chururut. Kuha na lang din ako doon. So simula na tayo ng work. Kukuha na tayo ng mga halaman. Buti hindi na lumubog yung mga no. Ang lalaki na ng tanim. Yung mga tanim po nila yan, oh. Ayan, may mga okra na. Pwede na tayo makapag-harvest ng okra, mga pechay. Ay, ito yung bawang. Ay, hindi, sibuyas. O, diba? Sabi nga nila, kapag may tinanim kami, aanihin. So, maglilipat daw tayo ng mga halaman. Mula sa likod papunta sa unahan. Dito. Alin dyan? Ito na yung mga halaman. Yan ilulubog dito? O nakapas? Balik mo doon. Ayan, tingnan natin. Iba? Yan nga. Kaya ang nilagay lang dyan. Kasi Wala talaga siyang ugat, no? Hi, Jen. Good morning. Naana? Nana. Hello. Good. Unsa na? Anong pangalan na ano? Unsa yung ngalan ana nga kon? Ng halaman bulaklak? Alam ko yan yung no, partner. Ay, Miracle fruit? ha? Miracle fruit? Hindi miracle fruit ba to? Hindi ganyan, oh. May sukat ba kung gano'ng kalalim? Basta ila. Ilubog lang. Ikakalat. Ano yung taon? Huh? Alam yun? Mga kalamong kay
Ah, okay. So, pwede pa rin siya katubog lang. Ako kasi binubungkal ko pa siya. Pwede palang ganun lang. Segway. Yan ko na naman lata. Isa ito sa mga hindi ko natutunan sa lola ko. Left, right, left, right. Ito pa oh. Yung iba. Ayan. Kani sa bandang gitna. Diba? Para maganda kasi dito puro flower, you know? Nangunguha pa siya ng ibang mga bulaklak doon. Tatanim niya dito sa unahan para may mga flower. Mumay! Ay, Maymay! Psst. Ano panda? Ay, si ano pala to? Lalagay tayo. Idagdag tayo ng ibang mga bulaklak tanim. Okay lang pala siya kahit ganyan. Diba? Kaya nga eh, iba. Tumain na siya. Ala! O maganda ka talaga pag puro flower dyan. Les. Yeah, so ngayon magdidilig tayo. Ang hina ng ano? Ang hina ng ano ng tubig. Dito tayo. Sa mga pine trees. Diba? Dito, ang taba na nito, oh. Ang healthy. Shhh. Shhh. Parang ako umiihi. Taba na rin ng mga ibang halaman. Marami rin pala natumba mga halaman ng bagyo. Ito, oh, yung sa talisa ito. Buti nakabaahon kasi natumba to eh. Ha? Kaya nga, ito yung sa atin. Ito mga walang bulaklak. Kapag yan hindi tumubo, kasalanan nating dalawa. Kasi tayo nagtanim yan. Yan yung kina Brenda. Kasi nga may green thumb. Ayan. Tapos na siya sa pagdidilig. Panibagong araw dito sa Hinaguan Nature Park. Ang taray. May ginto sa putik. Oh.